Hana TV. Hi guys, good morning. Wala nang intro-intro. Yan, pinakuluan ko. Kaya i-microwave nyo within 15 minutes. Luto na yan. Ayan, binalatan ko na siya. And then, pagkatapos nyan, i-smash na natin yung ating patatas. Gaya ng nakikita nyo. Dagdagan natin ng butter, salt. Yung butter natin, yung para lang, may lasa lang siya. Tsaka yung cream natin, hindi masyadong marami para pag binilog natin siya, solid pa rin. Ayan, tapos na ako magbilog-bilog. Next na nating maghiwa ng ating bell pepper na green. Pasensya na doon sa ating carrots kasi na siya, dried na sa ref. Pero konti lang naman ang kailangan natin. Tapos na tayo sa ating vegetables. Next na tayo, mag-heat na tayo ng ating pan. Okay, mainit na ang ating mantika. Lagyan na ng ating ready na garlic. Smile pa more. Golden brown na ang ating garlic. Pwede na natin ilagay ang ating chicken. Ayan. Ilagay na natin ang ating mga ricados. Lagyan natin ng curry powder. Half tablespoon lang. Lagyan natin ng magic syrup. Konti lang. Kasi lalagyan pa natin siya ng isang cubes. Haluin natin. Lagay na natin yung ating paminta. Asin. Lagyan natin yung mais natin. Yung ating vegetables na hiniwa. Isunod na natin yung ating cream. Pakuluan natin within 5 minutes. After 5 minutes, eto na siya, luto na. I-ready na ang ating potato balls. Kasi dyan natin ibubuhos yung ginawa nating cream. Ikalat natin yung ating ginawang chicken. Kalat natin, and then lagyan natin ng mozzarella cheese. After dyan, ilalagay natin sa microwave. Ilagay natin sa ating oven for 15 minutes. After 15 minutes, ganito siya. Golden brown na yung ibabaw and ready for serving na. Ayun na nga, gusto ko pong mag-thank you sa aking mga viewers at nag-subscribe sa akin. Sana po pakishare yung video para mas maraming makapanood sa aking bini-video.
At salamat po sa mga nag-subscribe. Sana madagdagan pa sila. And then, you are free to comment whether it's bad or good. At i-appreciate ko po yun at magiging motivation ko para lalong pagandahin ang aking channel. Thank you very much. Bye-bye. See you on my next video. Anna TV.